Hi guys, this is Jocelyn Pedazo. Welcome back to my channel. For today's video guys, i-share ko sa inyo. Magluluto ako ng rice, with cream, chicken, yan. At alamin natin guys kung paano gawin ito guys. At tara guys, samahan niyo ako at panood natin. At yan na yung aking mga ingredients guys. May 1/4 tayo na green chicken. Yan. At may bigas at isasain mo na yan bago ilagay sa bayre, tapos ilagay sa oven. At may ano tayo guys, may electric cream. Yan ang panginalan naman sa rice guys. Yan na yung lahat guys. Yan. At una, isa mo na natin yung manok. Alamin natin guys kung paano at ang ganap sa ating guys. Nasalang na ako ng lawali, nilagyan ko na ng butter. Ayan, naka-brown na natin yung sibuyas at saka garlic. At tapos, ilagay natin yung chicken. Guys, bangan natin mamaya. Ngayon, parang brown na siya. Yun at saka garlic. Ilagay na natin yung chicken. Antayin natin guys na malambot yung chicken. Tapos lagay natin yung carrots at saka green pepper. Ayan. Mga 10 minutes, lagyan natin ng salt at saka yung laso para malasa siya sa chicken.
lagyan natin ng kunting tomato sauce. Parang makulay siya. Guys, antayin natin na malambot yung chicken. Ayan, ilagay na natin yung salt and black pepper and Noor cube. Ayan, halo na natin dito guys sa chicken. At saka lagyan natin ng tandoori masala. Tandoori masala to. Lagyan natin ng konti guys para taste sa chicken. Ayan. Saka ilagay na natin yung bell pepper. Carrots. Tapos, lagyan natin ng kunting sauce. Tapos, i-mix natin. Natin guys kung tama na ba yung timpla. Okay na yung timpla. Dahan-dahanin lang natin yung apoy para lumambot yung chicken. And after 10 minutes, ayan, tapos na. At saka ilagay na natin sa oven. At tapos, nagsasalang na ako para sa rice. Ayan, kumukulo na. Tapos, lagay na natin yung bigas. Yan. Yan na yung rice. Ayun guys, i-mix muna natin yung cream. Lagay muna natin yung almaray, cooking cream. Ayan, lagyan natin guys. At saka, yung mismo cream. At saka lagyan natin ng cheese. Cream cheese. Tapos, mix natin. Pagkatapos, lagay natin dito sa Pyrex guys. Una, lagyan muna natin ng kalahating rice.
ilagay naman sa toppings. Tapos, ilagay natin sa gitna yung chicken, guys. Tapos, lagay na natin yung kalahati na rice. Ayan. Tapos, ilagay na natin yung kalahati na cream. Yan. Pagkatapos, lagay na natin sa oven. Aking rice with cream, chicken, and with the oven. Ayan. At abangan natin guys pagkatapos na malagay sa oven. Aling anak. Siya guys. Pagkatapos ilagay natin sa oven. At yan na yun aking rice with cream guys. At yeah, sa baba muna yung apoy at saka antayin natin na maluto siya ng 15 minutes. Ayan. Tapos i-off na natin yung apoy. Siya guys, yung aking rice with cream and chicken. Guys, yan na, luto na yung aking rice oven with cream and chicken. Ayan, ayan, luto na. Yan, yummy, ready to serve na guys. Ayan, ready to serve na siya at tikman natin kung gaano kasarap yung aking rice with cream. Ayan. At tikman ko na guys kung gaano kasarap yung aking rice with cream. Ayan. Yun na rice at samahan niyo ako. Mando guys. Ayan. Sarap at sakto lang siya sa timpla. Masarap siya guys. At sana i-try niyo din guys. Gawin. Very simple lang.
Masarap siya guys kasi ano, may cream siya. May cream. Good. Thank you guys for watching. Thank you guys for watching my YouTube channel. I hope na-enjoy kayo guys sa aking ginawang rice with oven and cream and with chicken. At sana may natutunan kayo guys. At like, share, subscribe, and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated guys sa aking mga gagawin ng mga bagong upload na mga videos. Maraming salamat po sa lahat and very thankful. Bye-bye!